So today magkukwento ko dahil kakauwi ko lang and galing ako sa kuhanan ng ticket sa concert ng SB19 and collaboration nila ng parang collab nila ng Dunkin Donuts and sa Araneta Coliseum siya. So kakauwi ko lang, it's 3:34 PM and nag-start akong umalis dito sa bahay ng 8 AM. So nag-register muna ako, guys. Alam nyo ba yung registration, kasi ini-aim ko talaga is VIP kasi nga yung last concert, diba, ang layo ko. Although sobrang nag-enjoy naman ako, hindi ko naman sila maaninag dahil malabo yung mata ko. Tapos hindi ko naman nakita sila ng malapitan. So ngayon, ginrab ko na ulit yung chance and yung aim ko na VIP, so far, hindi ko siya nakuha. Ang malas ko, oh my gosh. Hindi ko pa siya, as in pagka-click ko siya, pagka-refresh ko, kasi parang 1 minute na lang, ganun. Then pagka-click kong ganun, unavailable na agad siya, as in ilang seconds lang, or wala pa adang 2 seconds, ubos na yung tickets. Ganun siya kabilis maubos. Wow. And sobrang na-excite pa naman ako kasi sa SM North ko lang siya kukunin, guys. Sobrang lapit lang, lalakarin ko lang siya. So, hindi ko na kasi in-name yung sa Mega Mall, which is yung front seats talaga doon sa VIP. Kasi ang layo naman. So, sabi ko, sige, kahit pang mga ilang row na, pero at least VIP, as in yung malapit. So, ang second sa Mega Mall na pinakamalapit na seats is sa SM North na branch. So, okay. Ngayon, pumunta ko nang hindi pa bukas ang SM. Syempre, 10 pa yung bukas. Dahil mag-grocery ako. Pipila ko ng pagkain ko. So, bala ko grocery. Then, pipila na ako sa Dunkin Donuts, which is tapat naman ng hypermarket. So, puta ako. So, may mga nakapila na. 3, ganyan. So, okay lang. Chill-chill lang ako. Ngayon, nag-grocery na ako. And, after ko mag-grocery, umupo muna ako sa parang food court ng grocery, ng hypermarket. And, tinignan ko yung seat plan. So, sabi ko, parang, ano, okay lang kaya to, parang worth it kaya yung patron A sa likod ng VIP. As in, tapat siya ng stage, pero ito yung, so, ito yung, kunwari, ito yung stage, ito yung VIP, tapos ito yung patron A. Ayan, kita niya yan, ganyan. So, nagkaalangan ako, sabi ko, parang hindi ko na naman sila makikita ng malapitan. So, tinignan ko yung patron A. Ngayon, ang bala ko kasi pinakaunang plano ko is pumunta sa SM Valenzuela. Ngayon, nung pagkakita ko yung naka-assign na seat sa SM Valenzuela na patron A, mas malapit kasi sa section 114 siya, which is mas malapit sa stage, tapos elevated siya. So, ang ginawa ko, nag-register ako ulit ng ibang account. Gumawa ko ng ibang account ko, ng ibang email ko sa Eventbrite. And then, nag-register ulit ako for 2 patron A. Pumasok ulit yung tickets. Yung una nag-unavailable, tapos nag-available ulit yung patron A. And then, pagkakuha ko, pumunta agad akong SM Valenzuela. Ngayon, ano ba? Sobrang grabe, ang dami nangyari sa akin. Punta akong SM Val, may daladalang grocery, ha? Kasi hindi ko na siya kayang iuwi pa sa bahay. Tapos ano, kasi 9:15 na nun, and then kailangan ko makapunta ng opening ng SM Val. So, punta ako doon. Ngayon, pagpunta akong SM Val, sarado pa yung paprintan doon. Eh, wala akong printed voucher ng SM Valenzuela branch. So, ako, wala. Tapos balik muna ako, nag-jeep pa ulit ako, naganap ako ng paprintan, eh di nakapagpaprint na ako. Tapos balik na naman ako ng SM. Ano ba, SM Valenzuela, ba't wala ba kayong paprintan dyan? Sarado, 10 AM. Diyos ko naman, pag kailangan mo naman talaga naman, oh. Nakakainis. Sobrang stress ako kanina, ang dami ko pandala. May mga itlog-itlog pa ako dala na sa grocery. May gosh, yung mga pagkain ko. Tapos, edi punta ako. Nakabalik na ako. Pila naman ako ngayon. Edi pila. Ang tagal naman nila mag-distribute ng donuts, okay? So, parang siguro mga wala pa akong pang-sampu sa pila. Siguro mga pang-pito ko, ganyan. So, mga nakakuha na yung mga, ano, VIP, tsaka yung mga nauna sa akin. Okay, tapos, ano, uti-uti na nawawala yung donut, mga ganun eksena. So, hindi naman ako nagpapanik. Kala ko naman may stock sila. Although, hindi naman makikita dun sa store nila na may stock sila dahil napakaliit naman lang ng Dunkin Donuts sa SM Val. Tapos, edi yun. Nung ako na, sobrang swerte ko, guys. Nung ako na, ubos na yung donuts. Ayoko na! Wait, sobrang stress ako kayo. Napapagod na ako. So, nag-aantay ako matagal. Siguro mag-11 na nun or mag-12 na. Tapos, nag-aantay pa rin kami. Ang sabi, wala ng donuts. Ang mangyayari is, aantayin ng 2 PM or 3 PM yung pag-deliver ulit nung donuts nila. And then, okay, pero magbabayad ka. Parang bibigyan ka nilang temporary receipt and then ilalagay doon kung ano yung ticket mo na babayaran and then yung bundles na kukunin mo. So, sabi ko, okay. Ngayon, magbabayad na siya. Tapos, sabi ko doon sa cashier, hindi pa ba ako pipili ng seats? Sabi niya, hindi pa daw. Pag daw, bayad na. Eh, yung mga nauna sa akin, nakakuha na sila ng seats nila and then yung tickets nila. Sabi ko, pagbayad na. Eh, magbabayad na nga ako. Siguro, pwede na ako pumili ng seats ko. Para kukunin ko na lang yung donuts later, di ba? At least, ano na, mapapanatag na ako yung seats ko. Ito na, kasi nakapila na ako nung morning, right? Right? Ayun. So, nung una, parang hindi siya payag. Ngayon, dumating yung manager. Sabi niya, palista mo na lang yung preferred seat niya dito. Kasi mas maayos nga naman, di ba? Kung nakapumila na ako, kayo naman yung naglock ng donuts. So, babalikan ko na lang yung donuts. Pero, dapat, akin na yung seats ko. Meron na ako, di ba? Mas maayos siya. And then, okay. Sabi ko, dito sa temporary receipt, ate, sulat mo yung row na napili ko para sure. No, kung di ko pa sinabi yun, hindi niya ililista yung seats ko. Ganyan. Tapos meron pa silang listahan na may parang Excel dyan na nakaprint. And then, sabi ko, sulat mo din dyan ate yung seats na napili ko para sure na yan na pagbalik ko, walang problema. And then, okay, tsaka nila din sinulat lang. Kung di ko pa talaga sinabi, di ko talaga nilubayan yung cashier. Kasi nga natakot na ako. Alam nyo ba guys, sabi pa ng ano, yung ini-scan yung ano, para kasing kino-confirm pa nila somewhere, parang tinitext pa nila na itong code na to is valid ba, ganyan-ganyan. Sabi ni ate dun sa cashier, invalid daw yung code ko. So ako, nagpanik na ako. Sabi ko, pwede paki-check? Kasi sabi niya sa akin, baka po sa ibang branch kayo nakaano. Sa akin naman, hindi ba bawal, hindi ba pwede yun? Nakaregister ako sa SM North and then sa SM Val. Pero I think pwede naman yun. Kasi nag-send na sila ng confirmation sa akin nung tickets ko eh. Na-reserve ko na yung code ko and stuff. Tapos buti na lang, okay na daw. Na-confirm na ulit nila yung, dahil kinabahan ako, girl! Kala ko wala na, sobrang namang ano yun, sobrang namang unfortunate nun. Kung nag-invalid pa yung code ko, hindi ako makakakuha ng tickets ko. Tapos yung pila ko, yung binyay ko, oh my god, ang bigat-bigat nung dala ko. Tapos nakakuha na ako, and then wala, hindi ako pwedeng umuwi ng bahay kasi may grocery ako, and dito ako malapit sa bahay, malapit sa pinagre-reviewhan ko. So, yeah, nagantay na lang ako hanggang 2 doon. Ngayon, 6 na box yung makukuha ko, na bundle, na barkada bundle. Pinapunta ko yung sister ko sa Dunkin Donuts kasi bibigay ko sa kanya yung 3 box para ipamigay niya doon sa side ng asawa niya. And then sa akin dito sa mga pinsan ko, papamigay ko dito. Kasi anin ko yung donuts, guys. Hindi naman ako, mahilig naman ako sa matamis. Pero hindi ko ugali talaga. Parang occasionally lang, ganyan. Ako kumakain ng ganon. So, diba, biruin mo yun, breakfast, lunch, dinner, donuts. What's up? Diabetes. Ayan, para sa inyo, SB19. Oh my God. Pero, excited ako kasi nakuha ko na yung tickets ko. After ng, dumating yung mga donuts ng 2 PM. And then, kinuha ko na yung, ano ko, yung ticket ko. And, nasecure ko yung front, yung allotted na seats for SM Valenzuela, yung pinakaunahan nun, nakuha ko siya. And that's for me and my ate. And yung extra tickets ko na SM North, pinost ko siya sa Twitter na may extra pa ako. And then, may nag-claim na 18. So, binigay ko na sa kanya. Finarward ko na lang sa kanya yung PDF file para ano, kaysa babiyahe pa siya. Kasi sabi ko, kung pwede ako i-meet up ng SM North kasi parang I'll be there in 30 minutes and then kunin nyo na yung voucher. Kasi gusto ko na umuwi and pagod na ako. Sobrang, hindi pa ako makain guys kasi bumili nga ako ng grocery ko para magluluto ako ng food ko. Kaya lang hindi ko alam na ganun aabutin. Naabutin pa ako ng 2 PM para lang makuha yung tickets ko. So, yeah. Kakarating ko lang. Yun, nagkwento lang ako guys. Pero ang saya ko kasi nakakuha ng ticket and malapit-lapit siya compared dun sa seats na nakuha ko ng Manila concert. And I'm so excited. And see you all on March 19. Ayan. Yun. Daldal ko, no? Hindi ko alam kung naintindihan nyo. Pero grabe, struggle is real. Tapos ang bigat-bigat ng dala ko pa uwi. Oh my gosh. Piling ko pumayat ako. Charing. Joke lang. Alam ko hindi. Anyway, ayan. Kakain na siguro ako. And, yeah, sisingit ko lang to sa vlog ko. Gusto ko lang i-share yung experience ko. OMG. As a fangirl. Oh my gosh. Nung hindi na ako nakakuha ng VIP, parang, parang mama. Yung mama ko, nalaglag siya. Ayan. Nung hindi pa nga ako nakakuha ng VIP, sabi ko, ma-patron A lang yung na nakuha ko. Sabi niya, sabi ko kasi agahan mo eh. Di pa nagagalit pa siya. Supportive kasi yung mami ko. So, yes. Tapos, natuwa siya kasi mas malapit na patron A yung nakuha ko. Tapos, magpatulong daw ako sa ate ko sa donuts, ganyan. Tapos, sabi pa ng mama ko, grabe naman yung dinanas mo. Kung alam mo lang, Josh. Ayaw niya kasing crush kasi Josh. Ay, bias kasi Josh. Ayun. So, ayun. So, siguro i-continue ko na lang tong vlog ko pag concert na mismo, guys. So, parang ano lang to. Ayun, sing it lang. Ayun, bye-bye.